Sa araw ng aming kasal, timakas ang mapapanghasawa ko. Kaya't bimaling ako at pinakasalan ang kanayang ama. Kung hindi ako maring mahing asawa niya, mahing ina na lang ako niya. Nang imiwi ang lalaking iyon, nakita niya akong naroon pa rin sa kanayang bahay. Akala niya ay makapal ang mukha ko at nakpipilit manatili. Akat niyang hinawakan ang kamayang kanayang itiyakhriyan khirl at sinabi sa akin, siya ang tinay na pakibahang biyay ko. At sinabihan akong hiwak ng imasa pa. Nahimiti ako ng bahaya, hinawakan ang kamayang lalaking nasa tabi ko at sinabing ama, tara na inay. Ako ang takapakmanan menitagrap. Dapat sana ay kakasal akong ngayon sa panghanay na anak ng ditagrap. Nahinat ng oras na para sa seremonya, wala akong makitang anino ang mapapanghasawa. Malamang kong sinabi, timakas ba si Adrian? Sinasabing hapon nila. Ang katilong ay nanghanginak na sumakot. Halit na halit din ang hamahilang ko. Ilang biwan nang nahanda ang diat menefamilis para sa kasal na ito. Lahat ng mayayamang pamilya sa kapital ay nakatanggap ng imbitasyon at nakinan ang media na makbalita. Kung may hinanakit o problema si Adrian, dapat ay sinabi na niya. Nahinat timakas siya bago ang kasal. Hindi ba't sinasadaya niyang ipaya ang angkan namin. Matapos akong alivin, akat na imalis ang hamahilang ko para mahanap ng paraan. Habang naktataho ako sa isang tahimik na lugar, naisip kong paano ipagpapatuloy ang kasal, may enghay na biglang imalanghav sa labas ng pinto. Hindi ko sinasadyang tumingala at ang nakita ko ay isang lalaking nakasuot ng itim na sait. Ito si Aaron, ang pinino ng tifamilay at ang ama ni Adrian. Siya ay 35 taong lang, nahinat maka siyang nasa kanayang mid-20s. Bihira si Aaron na dimalo sa malalaking kahanapan at bilang lang sa daliri ang bilang beses na nakita kami. Nang makita ang lalaking iyon, naktilakan ang lahat para makusap siya. Sa pagkakita sa mukha ni Aaron, biglang pimasok sa isip ko ang isang nakakabaliw na ideya. Bagamat makalang na tumangha si Aaron sa lahat, mabilis siyang limapit sa akin. Naghimiti ako ng formal, nahinat mahalong hinanakit sa buses ko, Tito. Sa isang segundo, ang malalim at kaya-ayang buses ng lalaki na parang shallow ay imalanghav-nghav, mismene, ikinalilingkot ko ang kayang ito. Nakpadala na ako ng katawan para halihin ang batang iyon. Kapag nalisya, gawin mo ang gusto mo sa kanaya. Lilinawan ko sa lahat na pansamantalang ipagpaliban ang kasal ngayon at akin dito ang lahat ng pagkaliki. Ito ay isang perpektong solusyon, nahinat mayroon akong mas magandang pagpipilian. Tito di, totoo na may kasunduan ako sa di familia mila pagkabata, nahinat hindi kailangang si Adrian ang mapapanghasawa ko. Ano? Masyadong mabilis ang pagbabago ng sitwasyon, medayo na hilat si Aaron. Pagkatapos niyang makising, noong madilim ang kaniyang mata, sino ang gusto mong pilin? Naghimiti ako ng matamis at pagkatapos ay walang pag-alinlangan na iniabot ang aking kamay kay Aaron, pimapayak ko bang mohang mapapanghasawa ko. Sa popol, si Aaron ang ama ni Adrian, nahinat hindi siya ang tunay na ama. May mhatsismis na impotent dafsidi, kaya hindi pa siya nakapapakasal hanggang ngayon. Noong siya ay 25 taong lang, nakampon siya ang isang bata at iyon si Adrian. Sa tingin ko, kahit na impotent siya, ayos lang. Anong panahon na ba ngayon? Napakalaki na ang pag-inlat ng medisina, tiyak na kakaling siya sa lalong madaling panahon. At kung hindi man siya humaling, ayos lang din hindi naman kailangang may bet sinet para makasama. Timinsan si Aaron sa matamis kong ngiti at simimangot sa hirado ka ba? O naman. Wala akong pag-alinlangan na sumagot, mas hiwapo kang libilibong beses kaysa kay Adrian. Kahit na impotent ka, ayos lang. Sapat na sa akin ang titahan ang iyong mukha araw-araw. At liyast mas makanawa kaysa sa lukuin ako ni Adrian. Kamadong tumingin sa akin si Aaron sige. Nang makita ko ang malaking kamay na may malinaw na biku na himahawak sa maliit kong kamay, biglang nanghinak ang peso ko. Akat na nakbaho ang bidang seremonyan ngayon.
Hindi na kailangan pang mahpalit ng damit. Sapat na ang piteng kasal na damit na suot kuat ang itim na site ni Aaron. Ang khatimolo sa kasal ngayon ay hindi mga ordinaryong tao. Ang biglang pagtakas ni Adrian ay hindi itinago ang aming pamilya kaya alam ng lahat. Namoing mga reporter ang essay at sabik nilang itinitok ang kanilang mga kamera sa entablado nakihintay sa churches sa pagitan ng dalawang pinakamakapanghawarihang pamilya sa kapital. Nang makita nila akong mahkawak kamay ni Aaron na pimasok na bigla ang lahat. Talahang himanga sila sa parang paglitas ko sa problema. Sinimilan na ipakilala ang mag-asawa sa isang profesional na paraan, pakisap, palitan singsing ang mag-asawa. Kiniani Aaron ang singsing at isiniut sa kamay ko. Kiniadan akong singsing para isut sa kanaya, nahinit nang isisut ko na napansin kong hindi kasaya sa kanaya ang singsing. Medayo nakaramdam akong pagkawa dahil ang singsing na ito ay ginawa ayon sa sikat ni Adrian. Masyadong apirado ang panahon para palitan ito. Hayon na lang, okay lang. Mabipilitan po rin. Pagkatapos ng pagpapalitan ng singsing ay ang sandali na halikan ng lalaki ang baba. Nakaramdam akong labis na pananabik. Ilang taon nang nakingat si Aaron walang baba sa kanayang palagit. Kahit na di malusiya sa mga partay o aktibidad walang baba na kasama niya. Papayag kaya siyang halikan ako. Nagsimula akong magsisi sa desisyon kong nakawadal sa bigsong damdamin. Habang naisip ako, may malambot na bahay na dimampi sa aking labi. Hindi ako makapaniwala. Timilat ako at nakita ko ang walang kapintasan na mukha ni Aaron. Para bang naramdaman niya ang aking pagkabigla, hinawakan lalaki ang likod ng aking ilwa at hinalikan ako ng malalim, dahan-dahang ipinikit ang kanayang mga mata para tangkilikan ito. Rinig ko ang palakpakan at pakbating lahat sa ibaba. Hindi po alam ng mga makilang ko na pinalitan ko ang mapapanghasawa ko. Nakankiti pa rin sila habang sumasahot sa pakbating lahat sa palagit para hindi mapaya ang kanilang mahal na anak. Sa pagkakataong makalokong alak, hinila akong nanay ko papasok sa silid. Nakihintay na rin doon ang tatay ko at nakasara ang pinto. Anong nangyayari? Adriel, bakit ka ikinasal kay Aaron? Dahil napakahwapo niya. Hindi ko alam kung paano makapapaliwanag ng makatiwiran. Isa lamang itong desisyon na ginawa ko dahil sa bigsong damdamin. Ano? Gwapo. Ganinitan nanay ko ang mukha ni Aaron at pagkatapos ay timango na rin siya at kinimpirma na gwapo siya. Ngunit mas matanda siya sa yayong halos 15 taon. Naktapos na siyang elementarya ng ipanghanak ko. Anong problema doon? Sinasabi nila na ang matatandang lalaki ay labis na nakmamahal sa kanilang mga asawa. Mayabang kong sahot. Ngunit narinig kong may problema siya sa sexlife niya. Nakalala pa rin ang nanay ko. Nang naisip ako kung paano paktakpan ang isang ito, may kimatok sa pinto. Binuksan nanay ko ang pinto at ang dumating ay si Aaron. Hindi ko alam kung gaano katagal siyang nakatayo doon o kung may narinig siya. Akat nang himiti ang hamakilang ko na parang hindi nila sinabi ang lahat ng iyon kanina. May problema ba? May gusto akong linawin sa inyong dalawa. Hindi ko alam kung anong napag-isapan nila, ngunit pagkatapos ng pag-isap, hindi na tumitol ang hamakilang ko. Sa halip, kampante na sila kay Aaron. Si Aaron ay mabiti, may kakayahan at mayroon ding pamamaraan. Labis na nasiyahan ang tatay ko. Sinabi niya, bagamat medyo malaki ang kanayang edad, ang isang lalaki na tulad niya ang makakaprotekta sa mga kong anak. Ang isang taong tumatakas kapag may problema, tulad ni Adrian, ay hindi karapat-dapat sa aking anak. Pagkatapos ng kasal, lumipat ako sa malaking mansyon sa Di Familay. Ito ang pribadong tira ni Aaron at nakang ko lang inang nakarating dito. Ang panloob na dekorasyon ay medyo simple at maaaring ibiut sa 3 salita, itim, piti at kilay abo. Masyadong abalan ngayon at pinuong alak at pawis ang katawan ko. Nana nang naliho si Aaron at nakupo ako sa sofa para makpahinga.
Naririnig ko ang tinohong tibag na imahos. Sa pamamagitan malabong salamin banayo bahaya kong nakikita ang silvitang lalaki sa loob. Naiyaya ako at namimila ang mukha ko kaya hindi na ako naklakas loob na tumingin po. Maya-maya himinto ang tinohong tibag. Tumingala ako at nakita ko ang lalaking 15 mila sa banayo. Nakasut si Aaron piting batrobe. Nakabikas ang kulayo at bahang nakikita ang kanayang masaladong dibdib pati na rin ang kanayang ops na tilala ako. Hindi ko akalain ganito kahanda ang katawan lalaking ito. Nang makita niya akong nakatingin sa kanaya bahang humiti siya. Malalim at kaya aya niyang sinabi, maliho ka na Adriel. Noon ko lang napaktanto na nakatitak ako sa kanaya. Naiyaya akong tumakbo papasok sa banayo, hinibat ang aking hadamit at nakbiosang tibag sa aking katawan. Palit-ilit kong naririnig sa isip ko ang buses ni Aaron kanina. Tinawag niya akong Adriel. Bakit hindi ko napansin noon na sobrang kakit-akit siya? Pagkatapos kong maliho, nalala ko na hindi ko dinala ang aking hadamit sa banayo. Wala akong makakawa kundi dahan-dahang buksan ang pintuang banayo at ilabas ang kalahating aking mukha. Aaron, nakalimutan kong kihanan ang aking hadamit. Maaari mo ba akong talinghang kinan ito? Nasa bak sa sofa. Kinan mo na lang ang buong bak at ibigay sa akin. Limipas ang ilang sandali at walang sumagot. Naktida ako, imalis na kaya si Aaron. Nang makpapadala na ako, narinig ko siyang sumagot, sinasabi ang isang salitang isige na may napakahandang buses, bahang pause. Pagkatapos ay narinig ko ang kaayabak at ang tinohong bak na humahalaf. Hindi nagtagal, lumapit si Aaron sa pintong banayo, ito na. Maingat kong binuksan ang pinto, inilabas ang kalahating aking braso, sapat na para mailagay niya. Ang hadamit sa aking kamay, salamat. Sumara ang pinto. Timanhan ako sa enerviya sa aking kamay at namila ang mukha ko. Naki sinabi ko sa kanayang kinan ang buong bak para sa akin. Nakita ko rin ang mata ni Aaron kanina. Sa malalim na mata, tila may maliit na apoy na dahan-dahang nagliliyab. Nanatili ako sa banayo ng mas matagal. Sa wakas, kailangan ko ng lumabas. Himinga ako ng malalim. Itinilak ko ang pintong banayo. Sa sandaling ito, nakapakpalit na ang damit si Aaron. Nakaupo siya sa kama at nakababasa ng mga dokumento. Nang makita niya ako, itinipi ni Aaron ang mga dokumento. Maka siyang napakatahimik at walang balak na tiksihin ako. Sinibikan kong makpakalma. Mabiti naman. Sa sandaling ito, mayroon din akong ilang bahay na gustong itanong sa kanaya, paano mo planong hawakan ang bahay kay Adrian? Tila nala niya na itatanong ko yaon. Kiniya niya ang dokumento na binabasa niya at ipinakita sa akin, tingnan mo. Limapit ako para tanghapin ang dokumento. Sa loob ng dokumento ay ang prosesong pagkakakilala ni Adrian sa isang baba na parang samhanubelang romansa. Ito ang kiwentong isang mayaman at ang isang inosenteng lotus flower. Sa tabi nito ay isang larawan tinay na baba na mukhang napaka-inosente at dalisay. Dandan beses silang nahiwalay at nakbalikan. Alam ng lotus flower ina malapit nang ikasal si Adrian, imiyak siya at timawag kay Adrian. Siyempre nasaktan at nagsisi si Adrian at nakpasang iwanan ang kanayang fiancé at timakas kasama ang kanayang batang kasintahan sa habang iyon. Okay lang. Kung hindi lang ako ang malungkot na fiancé, gusto kong palakpakan silang dalawa. Ngunit sa kasamang palat, ako ang malungkot na fiancé. Kung gusto nilang timakas, bakit hindi na lang sila imalis ng mas maha? Sa pagtingin sa timalina sa mga dokumento, mahigit 2 buwan na silang nag-away. Mas mahaba pa ito kaysa sa paghahanda para sa kasal. Kung hindi siya nasiyaan sa kasal namin, kailangan niya lang sabihin sa aming 2 pamilya. Kung alam niya ang tungkol dito, hindi ako makakalit. Nakita ni Aaron ang halit ko. Akala niya nagsisisi ako, kaya sinabi niya, dinadala ni Adrian ang kanayang kasintahan sa ibang bansa para magpakasal.
Ipapadala ko ang isang tonghaili sa kanaya. Kung gusto mo kakansalaan ko ang kasal natin at magpapakasal kayong dalawa. Pagkatapos ng lahat, hindi pa kami nakapagpakasal. Kasal lang. Naginit paano ako nagsisisi sa pagpapakasal kay Aaron. Nakawala ako sa isang ibasira na tawa at nakakiyo ang isang malaking itriasira. Ito ay isang pambirang swerte para sa akin. Kasal na tayo. Asawa muna akong ngayon. Bikas magpapakasal tayo. Seryoso kong sinabi. Nakita ni Aaron na totoo ang aking kasalita. Seryoso rin niyang sinabi, sige. Kung ngayon may bisa pa ba ang sinabi mong hayan akong hawakan si Adrian sa sarili kong kamay? Nakimiti ako at nagtanong sa kanaya. Siyempre may bisa pa. Gawin mo ang gusto mo. Kung ngayon gusto kong ipahirap sa kanaya para wala na siyang pera. Titingnan ko kung paano magpapatuloy si Adrian sa paglalakbay kasama ang kanayang maliit na kasintahan. Nakita ni Aaron ang masamang kasiyahan ko. Hindi lang niya ako pinakailan, kundi sinindihan pa niya ang apoy. Similan ngayon babawin ko ang lahat ng ari-arian sa ilalim panghalan ni Adrian. Ano sa tingin mo, mahal ko? Ang dalawang salitang mahal ko ay biglang nakilat sa akin. Sa pagtatanto nito, ang aking mukha ay namila na parang kamatis. Sa tingin ko makativiran iyan. Kung ano siya kairap, mas masaya ako. Nang matapos ang basira, oras na para sa susunod na hakbang. Kung ngayon magpahinga na tayo. Tila pahot na pahot si Aaron. Itinaas niya ang kanayang kamay at pinatay ang ilaw. Biglang dimila. Nakahanda akong humiga sa kama. Sa inang pagkakataon na nakapagpakasal ako, medayo na iya ako. Susunod, dapat ba natin gawin ang wedding night? Habang inisip ko kung dapat ba akong makisang loob, nagsalita ang lalaki, matilog ka na. Hindi kita kakalawin hanggat hindi ka pumapayag. Sinibikan kong himinga ng maliwag. Naginit na lala ko ang tsismis. Sa tabi niya ang isang napakahandang baba, kaya paano napigilan ni Aaron ang kanayang sarili. Hindi ba't siya ay impotent? Ipinikit ni Aaron ang kanayang mata at bigla niya itong binuksan. Noong panahong ito, napaktanto kong nasabi ko nang hindi ko sinasadaya ang hana sa peso ko. Ahat akong humiga, nagpapanghap na natutulog. Naki, paano ko nasabi sa kanaya na impotensya? Pagkapikit ko sa aking mata, naramdaman ko na may nagpipigil sa akin. Inilakay ang malaking kamay sa aking maliit at malambot na baywang. Ang mainit na pahinga ay malapit sa aking tainga, mahal, maaaring mapatinaan ang karanasan na hiwag magbiro sa isang lalaking maraming taon nang hindi nakapapakasal, kung hindi ang resulta ay magiging kakilakilabot. Nang magising ako kinabukasan, mataas na ang araw. Wala na doon si Aaron. Imalis na siya. Tama lang, ang hasiw ay napakabala. Nakagitom na. Ako kaya nakpasya akong bumaba at mahanap ng makakain. Hindi ko akalain na nasa bahay pa rin si Aaron. Nakupo siya sa hapagkainan na may hawak na magazine, gising ka na ba, mahal? Nakatilog ka ba ng mahimbing kagabi? Ngayon, hindi siya nakasuot ng site. Nakasuot lang siyang simpleng piting shirt. Bahagan nakabikas ang kolar ng kanayang shirt na nakpapakitang makabakas sa loob. Naalala ko ang makahalit na pag-ibigan kagabi. Namila ang mukha ko, naginit matigas pa rin ako at sumagot, mahimbing akong natilog. Aaron, nang marinig niya akong tawaging Aaron, mas timas ang kanayang ngiti. Tila nasisiyaan sa misa sa akin kagabi kaya kampante na ako. Sino ang pumiri sa yayo? Matandang lalaki, hindi kita matatalo. Tahimik na akong sumiko. Imipo ako sa hapagkainan, nakagitom na ako. Nakimiti nang may pagmamahal ang lalaki. Timayo siya para kinan akong pagkain, hindi ka dapat kimain masyadong mantika kapag bakong gising. Simple lang ang almusal, isang platong siupo, 2 mangkokong hasidedeses at isang mangkokong lechaf. Sobrang gitom ko kaya nagmamadali kong kinya ang siupo at tinikman. Ahat na nanlaki ang aking mata.
napakasarap. Saan mo pinili ang sipong ito? Ngumiti lang si Aaron at hindi sumagot. May pumasok sa isip ko, hiwag mong sabihin ikaw ang gumawa nito. Mahina imamin ang lalaki basta gusto mo mahal. Gusto kong sabihin ang isang bahay na nakakatawa sa kanya, ngunit talagang masarap ang siupo, kaya hindi ako dapat magsabing kasinungalingan. Nang makita niya akong kimakain ng may kasiyahan, mas nasiyahan si Aaron. Hindi nasayang ang kanayang pagpaparehistro sa syukang klas. Pagkatapos kimain, hindi na maka. Agad akong imakayat sa itaas para magbihis. Ang pagpapakasal ko kay Aaron ay biglaan, kaya wala akong panahon para maghanda. Walang damit ng baba sa fila. Ang aking mga damit ay nasa bahay pa ang aking mga mahilang. Kahit na bahang simimangot si Aaron bago lumabas para timawag, pagkatapos kong mahanda ay nakabalik na rin siya. Ngayon ay nakasuot siyang pitang pulo na ipinores sa light colored jeans, mukha siyang isang estudyante sa kolehiyo, pero namilo ako nang makita ko ang kanayang kolarbuna at ang mapisayaw na pilang marka sa ilalim ng kanayang pulo. Hanito na lang ba siya lalabas? Nakalangan man, limapit ako para ayusin ang kanayang kulayo, pagkatapos ay kinawit ko ang aking braso sa kanaya at limabas. Bahang humiti ang lalaki at maihigpit na hinawakan ang maliit kong kamay. Nandito na ang mariage sertifisate, upisail na kaming mag-asawa ni Aaron. Bigla kong kailangang magpaalam sa bihay single, hindi pa rin ako maka-adjust. Tinitingnan ang mahandang pare sa litrato sa mariage sertifisate, tinayin hang bahay kami. Ang halang talagang paningin ko. Nakpabakasan si Adrian kasama ang kanayang nubayan ng moblok ang kanayang credit card at naubisan siyang pera. Pagkalipas ng 2 araw, dali-dali siyang imiwi. Ngayon ay sabik na akong makita ang pagdating ni Adrian. Hindi ko alam kung ano ang kanayang reaksyon kapag nalaman niyang nonohan ko siyang magpakasal. Talagang spoilet ako ni Aaron. Pagkatapos namin kinan ang mariage sertifisate at pagbalik sa bahay, nakita kong pinuno ang aking closet ng mga damit at alas, lahat ay pinakabahong mga modelo mula sa mga malalaking brand. Medayo nagmamadali ang oras, hindi pa niya ako nakawan ng kistomode ng mga damit. Gamitin mo mina ang mga ito, sabi niya. Kahit na mayroon na akong ilang modelo sa mga ito, labas pa rin akong nantig sa piso ng aking asawa. Hinantampalan ko siyang isang halik. Hayang inasahan ko, pagkatapos mablok ang kanayang credit card, hindi na nakati si Candelaria. Isa siyang mayaman na takapakman ng isang malaking kumpanaya at bihira siyang magkaroon kas. Biti na lang at may pera pa ang babaeng iyon. Bagamat hindi na naktatrabaho si Candelaria pagkatapos niyang mohang kasintahan ni Adrian, mayroon pa rin siyang konting ipon. Kung hindi dahil sa kanaya, hindi makakabalik ng bansa si Adrian. Ang ilitlawite fluwer na iyon ay nakanghalang Candelaria. Mahina nihang inolo si Adrian, hiwag kang makalala. Baka may problema lang. Pimili tayo ng tiket pabalik para makita kung ano ang nangyayari. Salamat, Candelaria. Nang makita ang ginamit ni Candelaria ang kanayang ipon para bimiling tiket pabalik, labis na nantig si Adrian. Nailanda niya kung bakit na blok ang kanayang credit card. Ang kanayang credit card ay walang limitasyon, siguradong hindi basta-basta magdidesisyon ang bank employee na ifreeze ang card na iyon. Siguradong may sinabi sa mendan. Tutal, katatapos lang kasal. Okay lang din na bimalik na. Matagal na ring nasa tabi niya si Candelaria at tinay silang nakmamalan. Panahon na para bigyan si Candelaria ang isang titilo. Ibinigay na rin naman niya ang kanayang pagkababa kay Adrian. Nang maisip ito, limitaw ang isang masayang ngiti sa mukha ni Adrian. Pagkatapos nilang bimalik ng bansa magpapakasal. Sila at pagkatapos ay siya na ang mamamahala sa digrap mila kay Aaron. Walang makakapigil sa kanayan noon. Masaya niyang inisip ang masayang biyahe sa hinaharap. Dali-dali silang sumakay sa isang flight pabalik ng bansa ng hobing iyon. Pagkatapos ng 7 oras na flight, dumating sila sa Filang 8:00 am,
alam ni Adrian no bihira si Aron sa limang bahay, kaya dimeret susiya sa fila ni Aron. Sa oras na itu, tamat akong nakaupo sa sofa at nanunwitnt habang hinihintay ang almusal ni Aron. Sa mga nakalipas na araw, laki akong nakadikit kay Aron. Dati ay inisip kong malamig siya at hindi approachable pero ngayon ko lang nalaman na nakpapanghap lang pala siya. Isa siyang isang sisikang demon. Dahil gusto niyang i-enjoy ang kanilang oras na makasama, pinakpakasan pa ni Aron ang makakatilong sa fila. Ilang araw lang silang pumipinta para maglinis. Kaya lahat ng pakkanay inihanda ni Aron. Wala akong makakawa, spoilet ako mila pakabata, hindi ako sanay sa gawang bahay. Bitin na lang at masaya si Aron na maglito. Tivang nakikita niya akong kimakain ng pino ang aking pisngi, natutiwa siyang kiritan ang aking pisngi. Sa oras na itu, narinig ko ang buses ng robot, sir may kimakatok sa pinto. Naksut akong sinilas at limabas para similap. Nakita ko sina Adrian at Candelaria na pahot na nakatayuruan. Hindi ko maiwasang simimangot ang bilis niyo namang bimalik. Bimalik na ang iyong panhanay na anak Aron. Pimasok ako sa kisina at ay makap sa lalaki mila sa likod habang pinapanood siyang nakpipritong itlog. Bagamat pareho kaming kasarian at pinanghalangan, maaari kaming makaiba sa hitsira, katangyan, katayan sa lipinan, upang ihali. Naisip ko sa aking sarili. Hindi nakanghat maka ang lalaki at sinabi sa akin, bahala ka. Matagal ko nang hinihintay ang kanayang kasalita. Hindi ko pinansin sina Adrian at ang ilitlevete fluwer sa labas. Dahan-dahan akong imakayat sa itaas para makpalit ng bahong damit bago mabahal na limabas para buksan ang pinto. Malaki ang fila na itu, malawak din ang bakiran. Masasabing isa itong maliit na estate, hindi lang basta isang fila. Dati kapag may bisita, may sasakyan na sumisendo sa kanila, pero sayang, nakpakasan din ang driver sa fila. Tamat naman akong makmaniw para sundain sila, kaya hinayan ko silang maglakad papasok. Pagkababa nina Adrian at Candelaria mila sa aeroplano, dali-dali silang pumunta sa fila na itu, sigiradong hindi pa sila nakakain. Ngayon ay silang gutom at ihaf, pero dahil maliit na lang ang pera sa credit card nila, matiyaga pa rin silang naghintay sa labas ng gate hanggang sa nakbikas ang gate. Kailangan pa nilang maglakad papasok sa loob. Ang lawak naman dito. Kimaslap ang mata ni Candelaria dahil sa inggit. Ayaw ni Adrian na makitang nainggit ang babaeng mahal niya, kaya bikas palat niyang sinabi, kapag nakpakasal tayo, bibili kitang malaking fila na katilat nito, okay? Siguro napakamahal niyan. Hindi na kailangan. Hindi malaga kung saan ako nakatira, ang gusto ko lang ay makasama ka, Adrian. Ang pagiging dependent ni Candelaria ay nagbigay kay Adrian labis na kasiyahan, sapat na ipang masiyahan ang pagmamayabang isang lalaki. Walaan. Bibili pa kitang ilang fila para makapagpalit kong tirahan paminsan-minsan. Makang simpleman sabihin pero nang makarating sila sa harap ng pinto, medyo natakot si Adrian sa kanayang ama, Aron. Noong bata pa siya, hindi pinapansin ni Adrian si Aron pero nang makita niya kung paano pinakitinhihan ni Aron ang hatong hindi sumusunod sa kanaya, doon niya nalaman kung ano ang takot. Habang limalaki siya, mas marami siyang nakitang hatrik ni Aron, kaya masasabing takot siya kay Aron, pero bihira na lang makialam si Aron sa mga maliliit na bahay sa bahay. Ito rin ang dahilan kung bakit naklakas loob si Adrian na timakas sa castle. Inisip niyang hindi na makikialam si Aron sa kanayang bahay-bahay. At saka, siya ang takapakmanan ng tigraub, sigiradong hindi siya pakikitinhihan ni Aron nang masama kayang ibang tao. Pinalakas ni Adrian ang kanayang loob, itinilak niya ang pinto. Pa! Nasambit niya ang pa pero ang tong limitaf sa harap niya ay hindi si Aron kundi isang tong hindi niya inasahan. Nakatayo ako ruin at tinitingnan si Adrian na nasa harap ng pinto, nakbibigayang isang mabait na ngiting isang ina, halo. Bakit ka nandito? Walang malay na imatras si Adrian.
Simagaf sa Candelaria no nakatayo sa likod niya, hindi siya nakaiwas, natapakan siya sa po, nasaktan siya hanghang sa napalyo ang kanang hamata. Nang marinig ang sigaw ni Candelaria, doon lang nakapagreact si Adrian, dali-dali siyang bimoling para tanungin siya, "Okay ka lang ba, Candelaria?" "Okay lang ako." "Okay lang ako kung okay ka." May nang sagot ni Candelaria habang nakangit ang kanang hangipan. Inalumina ni Adrian si Candelaria sa harap ko pagkatapos ay sinabi, "Adriel, hindi ko akalain kanan ko kasama. Wala pa nga akong hinahava. Bakit niya sinasabing masama ako? Ang unfair naman. Kanina pa ako nakatayo dito. Iwag mong sisihin ang ibang tao." Napaktanto rin ni Adrian na parang walang katitiran ang sinabi niya kanina, kaya agad niyang binago ang kanang taktika, "Hindi ko akalain kanan ko kawalang hiya. Kinansala na ang kasal natin, bakit nakapapakita ka pa rin dito? Ayoko sa iyo, wala tayong kinabikasan. Ito ang girlfriend ko, ang tongmal ko. Siya si Candelaria. Malapit na kaming magpakasal. Sino ba nagsabi sa iyong may kanan kang lakas ng loob? Napamira ako. Hindi pa pala nababasang lalaking ito ang balita noong araw na yaon. Pero bakit niya inisip na susundan ko siya? Malapit pa kami sa isa't isa. Matapos kong alalahanin ang lahat ng kaalala ko kasama si Adrian, sigurado ako sa isang bahay, hindi kami malapit. Siguradong may problema sa itak ni Adrian. Nakaasima ba siya? Ate, alam kong may engagement kayo ni Adrian pero hindi pa kayo kasal. At saka, mahal naman ang isa't isa. Nagmamakawa ako sa iyo. Pakawalan mo na kami. Imarta na si Candelaria. Walang tigil ang kanyang pahliya, imiyak siya na parang labas siyang naktirisa. Nawa si Adrian, kaya sinagawa niya ako, Adriel. Sumisobra ka na. Bakit na naman ako? Ano bang ginagawa ko? Hindi ko talaga kayang sundan ang isip ng dalawang tong ito. Sira talaga sila. Nakpakita akong awa at naksalita, bakit kaya naktatapon to ang mental hospital? Ang delikado naman. Matagal pa bago naintindihan ni Adrian na pinaparanghan ko siya, ikaw ang may diferensya sa itak. Adriel. Nang makita ang walang pakialam kong maka, nagsimilang maktida si Adrian sa nararamdaman ko sa kanaya. Pero pinaninindihan niya ang bahing di ito, hindi man. Kung hindi ako gusto ni Adriel, bakit niya siya susundan hanghang dito? Gusto lang niyang kinan ang kanayang atensaon. Ibinaba ni Adrian ang kanayang buses at sinabi, sa madaling salita, may gusto na akong iba. Wala tayong kinabikasan. Magsuray ka kay Candelaria para magkaibigan tayo. Sino ba ang gustong magkaibigan sa inyong dalawa? Natatakot ako. Natatakot akong mahawang sakit sa itak. Magrereklamo na sana ako nang may isang malalim na buses na narinig mula sa likod, anong nangyayari? Sabay-sabay kaming limangon. Nakita namin ang lalaking nakasuting itim na pulo na tay-tay, na nakpapakitang kanang perpektong katawan, gewapong maka, malamig na aura, at makikita ang kamay na hawak ang kakamitan na inilagay sa mesa. Nagbigay ng matindi sa bawat kilos. Natilala si Candelaria kay Aaron. Hindi na nakapagpaintay pa si Adrian at tinanong si Aaron, "Pa, nakaiwi na kami. Bakit mo hinayan ang babaeng ito sa loob ng ating bahay?" Hindi sumagot si Aaron, kinawayan niya lang ako, "Halika, kimain na tayo." Dahil nakatayo ako kasama sina Adrian at Candelaria, nang kawayan ako ni Aaron, inakala nilang tinatawag sila ni Aaron. "Pa, makahanda ka pa ba ang almusal para sa amin?" Labas na nandag si Adrian. Pagkasabi nito, agad niyang hinila ang kanayang nubaya papasok sa loob. Namimila ang maka ni Candelaria nang suminot sa kanaya. Pero bago pa man makupo ang dalawa sa mesa, pinakalan sila ni Aaron. "Pa, medayo naktataka si Adrian." Milang iniabot ni Aaron ang kanayang kamay sa akin, "Halika dito, mahal ko."
Agat akong nagsalita at tumakbo para hawakan ang kamaing lalaki sa harap ng dalawang tao. Lumingon ako. Nakita kong nakanghanga sina Adrian at Candelaria, kaya mas naking masaya ako, anak, tawagan mo akong ina. Nakabika ang bibig nina Adrian at Candelaria at nakatayo na parang mga estatwa. Hindi nakalala si Aaron, hinila niya ako at pinaupo sa mesa, kimain ka na. Baka sumakit ang tiyan mo kapag limamah. Dalawang minuto pa ang lumipas bago nakapagriyat ang dalawa. Nakalimitan pa ni Adrian na ibaba ang kanayang buses. Simakaf siya sa pagtataka, ano? Kayong dalawa. Kailan pa kayo? Sa arawang kasal na iyon, nakita ko si Adrian na kanina ay nakmamahanda sa sarili niya, pero ngayon ay nakabika ang bibig na halos kasaya ang isang itlog. Napakasaya ko. Sinong nagsabing tama siya? Ngayon ay sinampal siya. Paano mo siya napanghasawa? Hindi napigilan ni Adrian na magsalita. Nang makita ang nakatatagumpay kong ekspresyon, nagsimula siyang mag-isip masama tungkol sa akin, siguradong sinasadaya niya ito pa. Sinadaya kaniyang biyahin. Bukod pa rito, may pakitan kayong 10 taon. Paano kayo magsasama? Inamin kong nuwing ina, pinili ko si Aaron dahil gusto kong humanti kay Adrian, pero wala na ang isipang iyon. Ang karamihan sa dahilan kung bakit ko ito ginawa ay dahil miyembro akong minafamilay. Hindi ko kayang mapaya ang minafamilay. Ang katulad namin ay wala talahang pag-asa sa pag-ibig. Pinili ko si Aaron dahil sa kanayang katayan. Bukod pa rito, napakaisay ni Aaron, mas mahisay pa kaysa sa kanayang anak. Hindi lang sa kanayang mukha, higisang katawan, talino, kundi sa marami pang ibang bagay. Malaka, spoilet niya ako. Timos ang kilay ko at hinalikan si Aaron sa. Pisngi, anong malaka kung may akwat na 10 taon? Walang edad ang pag-ibig. Pinakasalan ko siya dahil gusto kong humanti sa iyo. Hindi ka karapat-dapat, Adrian. Lumipat ako sa pagpabanta sa kanya, anak, tawagan mo na akong ina. Kung hindi, sasabihin ko sa iyong ama na ampinan ang ibang anak. Nang makita ni Adrian ang mapagpaimbabaf kong mukha, halit na halit siya pa. Papayagan mo na lang ba siyang humawang halo? Nang marinig ito, sa wakas ay nakaangkat na rin ilo si Aaron. Nang isipin ni Adrian na papangharalan ang kanayang ama ang kanayang bahong asawa, marahang hinaplos ni Aaron ang bihok ko at lebos na minamahal ang kanayang buses, hindi ko siya kayang kontrolin. Bukod pa rito, napanghasawa ka na ni Adriel, kaya tawagan mo siyang ina. Nang makita ni Adrian na kampi sa akin si Aaron, labis siyang nakalit. Nakang mayaman na takapakmana sa loob ng maraming taon. Hindi pa siya naktisa ng ganito. Agat siyang tumalikod at gustong imalis. Sa oras na ito, naramdaman niyang may himawak sa kanayang kamay si Candelaria. Emiko si Adrian at nakita ang pinong-pinong samang loob sa mukha ni Candelaria. Sa kanya para sa mahandang kinabikasan nilang dalawa magtiti siya. Nakangit ang hanghipin ni Adrian. Sa wakas ay nasambitin niya ang isang salita, inay. O my gose, ang bait ng aking anak. Hindi ko mapigilan ang tumawa ng malakas, tumawa ng komportable. Nang makita ni Adriel na hindi ko man lang siya iniwan kayan, mas tumilim ang mukha ni Adrian. Kailangan kong tawagan siyang ina. Sa kanya, anak, espesyal akong nakandang ang para sa iyo. Hindi ako nakalala sa madilim na mukha ni Adrian. Masaya akong limapit sa kanaya, kinuha ang angpaw sa aking bulsa at inilakay sa kanayang kamay. Ayaw tanggapin ni Adrian. Mayaman siyang takapakmana, hindi niya kailangan ang konting perang ito. Sa oras na ito, nagsalita si Aaron, kinan mo na, hiwag mong itatapon. Kailangan kong mahtis. Nakti si Adrian. Lahat ito ay para sa kinabikasan. Nakangit ang kanayang hanghipin at kinuha ang angpaw na parang dudirihin ang kanayang hanghipin. Salamat, ina. Walang animan.
Timawa aku nang ipakitaku ang aking gaan gepin, napakasaya paking gaan ang ina na yaun. Pagkatapos kong malitas ang panghanay na anak, sisinot kong hawakan ang lutis sa tabi niya. Ito ba ang magiging manigang ko? Tinignan ko si Candelaria mila iluhanghang po. Bagamat nakita ko na ang kanayang larawan, nang makita ko siya sa personal, nakita kong kamukha niya ang nasa larawan, walang kahit na ano na nakakayang gamitin. Walang magandang nakikita si Adrian. Bagamat hindi naman pangit ang mukha ni Candelaria, piti, may mga makikintap na mata, pero hindi naman katangi-tangi. Maring ipang mas imangkop sa imoang lutis, ngayon ay suot niya ang isang piting dress na mukhang mahina at inosente. Pero mila nang pimasok siya dito, hindi na naitaho ang kanayang mapanibago na hitsira. Siguradong hindi siya basta-basta. Tangang ang tangang tulad ni Adrian lang ang hindi makakapansin. Halo, ako si Candelaria. Nanggagil si Candelaria. Hindi niya kayang sabihin sa baba na mukhang mas bata sa kanaya na ina siya. Candelaria. Bakit hindi naman pangit? Hindi ko pinansin ang pagsasalita at imipo sa mesa. Inayaan ko nang talinghan na lang ako ni Aron. Akat na naunawa ni Aron ang ibig kong sabihin. Pininasan niya ang kanayang bibig at naksalita, bakit kaya nakmamadali kayong bimalik? Sa pagsambit ng isang ito, akat na nakalimitan ni Adrian ang kaya na ginawa ko kanina. Pa, bakit mo na-block ang aking credit card? Paano nangyaring nabawi mo ang lahat ng sasakyan at bahay na nasa panghalan ko? Nang sabihin ito, nalala niyang nang imalis siya sa airport, palaksana niyang mahmaniung kanayang mahandang sasakyan, pero sumakay na lang siya sa iba. Ewan ko ba kung paano mahmaniung ganito, kaya nakasakit siya. Bakit? Hindi mo ba alam kung bakit? Akat na nilakay ni Aron ang isang seryosyong tono. Biyong katawan niya ay may aurang leader, hindi ka man lang nakpalam nang imalis ko sa kasal. Alam mo ba kung paano ito nakakapekto sa men at sa di familay? Kaya mo bang tisan ang mga repercussions? Nakilat si Adrian at mintik nang limut para himinging patawat, pero nang malala niyang kasama niya si Candelaria, kailangan niyang pigilan para makpanghap. Hindi. Hindi ko siya gusto. Gusto ko lang makasama ang tongmal ko. Ano bang masama roon? Sa pagkakitang walang kinakatakitan at malang hitsira ni Adrian, nanlamang ako, hiwag mong sabihin na parang napakasimple. Hindi kita gusto ayos lang, pero hindi naman ngayon na hindi tayo nakita, hindi rin ngayon na pinag-isapan natin ang tungkol sa kasal. Kung hindi mo ako gusto, maaari mo itong sabihin. Kaya bakit katatakas at hindi man lang nakpalam sa araw ng kasal? Hindi ka man lang nakabala sa minafamilay namin, tama ba? Kung pinakasalan ako ni Adrian, ang kaysa isang tianjin minafamilay, ipinaywatak nito na. Mayroon siyang suporta mula sa minafamilay para mahawakan niya ang posisyon takapagmanang di familay. Kung hindi sa di familay, maraming mas mahaling sa kanaya. Bakit siya dapat pilin bilang takapagmana? Pagkatapos kong sabihin ito, tumingin si Aron kay Adrian, kimista? Malinaw na ba? Naital si Adrian. Hindi niya alam kung paano ipagtanggol ang sarili. Sa totoo lang, isa siyang tanga. Ang kanayang bihay ay matagumpay. Animan ang kanayang pagkakamali, lahat ay napatawa dahil simple siyang anak hindi. Pero ganito siya naklakas loob sa paghawakan ano ang gusto niya. Alam ko. Alam ko na nakamali ako. Hindi ko na ilitin sa hinarap. May pagkakataon pa ba sa hinarap? Malamang na tinignan ni Aron ang kanayang anak. Nireply ni Adrian, hindi, wala na pong mangyayari sa hinaharap. Gusto mo siyang makasama. Ang siya sa bibig ni Aron ay si Candelaria. Pa, mahal na mahal ko po siya. Hindi ko lebos maisip kung ano ang aking bihay kung wala siya. Gusto ko pong pakasalan si Candelaria. Akat na masaklang binanggit ni Adrian ang isang mahabang linaya na nakikinig ng tapat.
Nagsalita na rin si Candelaria, tumingin siya kay Aron nang naiya, titudi, maal na mahal po namin si Adrian, maal ko po siya ng lebos. Hindi ako nakpakitang kawalan respeto sa kanaya. Kung ako ay isang boba, siyempre maintindihan ko kung ano ang ibig sabihin kanayang hitsira. Itong lutis na ito ay hindi basta-basta. Ngunit ngayon ay hindi oras ng aking pag-arte kaya hindi ako makikialam. Malamang na nagsalita si Aron, ukay lang, ngunit kung mananatili ka sa kanayang tabi, kakailanganin mong isiko ang iyong posisyon bilang tagapagmanan ng pamilya. Papawin ko rin ang lahat ng asit na nasa panghalan mo. Hindi na magpapalaki ang pamilyang isang inito. Animan sa Candelaria, ang tagapagmanan ng pamilya ay hindi pwedeng magpakasal sa isang babaeng walang katanggihan, maliban na lang kung mayroong Adrian ang kakayaan na katilat ng kakayaan ni Aron para maprotektahan ang kanayang asawa. Kung meron man, si Adrian ay 20 at nananatiling mismos na parang isang 10 taong lang, lahat na binabanggit ay binigay ng di kay Aron. Hindi makapaniwala si Adrian, tay. Gusto lang niyang pakasalan ang babaeng mahal niya, bakit kailangang magbayad siyang ganito kalaki? Adrian. Ako. Natagalan din si Candelaria matapos marinig ang sinabi ni Aron, hindi ito mari. Noong ina, nilapitan niya si Adrian, nagpanghap para dito, para lamang mapanghasawa siya sa pamilya di, at mamihay ng mayaman at walang alalahanan. Kung papayag talaga si Adrian, wala na siyang bahay, wala ng kotse, wala ng pera, anong mapapala niya kung pakasalan niya ito? Hayaan na lang si Adrian sa pamilya, basta't nasa tabi siya ni Adrian, may pera siyang panggastos, hindi na kailangang magpakasal. Ngunit bago pa man makapagsalita si Candelaria para pigilan si Adrian, hinawakan na ni Adrian nang maihigpit ang kamayang bobo sa tabi niya, hiwag kang mag-alala, hindi kita pababayan, Candelaria. Pagkatapos ay bimaling siya kay Aron at sumagot, tay, pimapayag ako. Milan ngayon, hindi na ako anak mo, at hindi na rin ako tagapagmanan ng pamilya di, para mapakasalan ko na si Candelaria, tama ba? Hindi pwede. Hindi pwedeng mangyari. Sumisakap ang piso ni Candelaria sa sakit, pakiramdam niya ay may kitsalayang tumitusok sa kanaya, ngunit sa panlabas, kailangan pa rin niyang mahmukang nagtatampo, hindi mo kailangang gawin ito para sa akin. Ikaw ang panganay na anak ng pamilya di, may mahandang kinabukasan, Adrian. Hindi ko kailangan. Iwag mo na akong pilitin, alam ko kung ano ang ibig sabihin sa saon na ito. Nangha ko akong papakasalan kita at tutuparin ko yaon, Candelaria. Hiwag kang mag-alala, sisikapin kong kimitang pera, sisikapin kong bahan kong mas mahandang bihay. Sabi ni Adrian salitang pinuong pagmamahal at sinseridad. Nakupo lang ako ruin at masayang pinapanood silang mag-isap ng balaktot, walang nakakantindi sa gustong isa't isa. Nakikipag-isap sa isang tanga sa hiro na hirapan na si Candelaria. Kung ngayon, hindi ko na kayo pipigilan dito. Imalis na kayo. Bago pa man mapigilan ni Candelaria ang kanayang lalaki, nakitus na si Aron na polisin ang makabisita. Kung alis. Halit na hinila ni Adrian ang dalaga palabas. Nang makalayo na sila at naksara na ang malaking pinto, hindi ko na pigilang tumawa ng malakas hanggang sa sumakit ang tiyan ko. Nakakatawa. Masaya ka na ba talaga? Hindi makapaniwalang hinimas ni Aron ang tiyan ko. Imangos ako at mayabang na sinabi sa kanaya, naman masaya ako. Hindi mo ba nakita kung gaano kapangit ang mukha ni Adrian? Inawakan ko ng maihigpit ang kamay niya at kinandatan siya, pero gusto mo bang polisin talaga si Adrian? Anak mo pa rin naman siya at matagal na rin kayo magkasama, kaya mo ba? Inaplos ni Aron ang iluko, isa lang ang gustong tawahan akong tay. At isa pa, masyado siyang tanga, walang responsibilidad sa bihay, paano niya? Mapapamalan ang tikumpanay sa hinaharap. Tumango ako at sumangayon, tama ka, kailangan niyang matikman ang hirap. Sanay na ang panghanay na anak sa maranghang bihay, hindi makayanan kahit isang masamang salita, paano pa niya mapapamalan ang di korporasyon?
Mabilis kimilos si Aaron nang pumayag si Adrian, akat na tinawagan ni Aaron ang lahat sa bahay at nakitus na walang dapat tumulong kay Adrian kung hindi ay makakaroon malabang kay natnan. Ang kamahalang ni Adrian ay lubos ding nadismaya sa kanilang anak. Noong ina, ginawa nila ang lahat para dalhin si Adrian ipang mohang ampun ni Aaron. Lahat iyon ay may layunin, ngunit tinalikiran ni Adrian ang lahat dahil sa isang baba. Kung malinis ang nakaroon babaeng ito, maaari pa itong tanggapin, ngunit si Candelaria ay walang iya. Kaya nang timawag si Adrian para himiram pera sa kanayang tinainom kamahalang, akat nila itong tinanggihan, dapat maranasan walang kwentang batang ito ang hirap. Nataranta si Adrian nang patayin kanayang tinainom kamahalang ang tawag. Si Candelaria naman ay nakalalang nakmamadali sa tabi niya, ano na? Anong sabing kamahalang mo? Pumayag pa sila. Ayos lang, may makakaibahan po ako. Patiloy na nakmamatigas si Adrian, sunod-sunod niyang tinawagan ang bawat isa sa kanayang listahan makakaibahan. Sa hili, nakairamdan siya ang 10,000 piso. Makang malaki, ngunit noong dati basta na lang siyang maktapon pera at mas malaki pa rito ang ibinibigay makakaibahan niya, talahang makawalang itang na loob. Halit na ibinaksak ni Adrian ang kanayang telepono sa lipa at akat itong nakkawatak-watak. Bimaling siya para aliwan sa Candelaria, hiwak kang makalala, sisikapan kong hiwak kang pahirapan hayang dati. Bikas mahanap akong trabaho, mabibigyan kitang bihay na walang gutom at walang kawalan ng damit. Tahimik na imik ko si Candelaria at may isang bahay na kimislap sa kanayang mata. Hindi lang niya gusto ang bihay na walang gutom at walang kawalan ng damit, gusto niya ang maranghang bihay. Baliwala kay Adrian kung nahirapan siya, nakahanap ng pera sa lahat ng dako, samhasandaling yun kami ni Aaron ay papunta na sa aming honeymoon sa Sanaya. Dito may araw, may dalampasahan. Nakahanda na akong 2 set ng bikini, kapag pupunta kami sa dalampasahan, makpapasaya ako ng gusto. Tinangnan ni Aaron ang 2 set ng bikini sa kamay ko, itinos niya ang kilay niya, gusto mo bang isuot ito sa labas? Mahanda ba? Nakita kong lahat sila ganito ang suot, matagal bago ko nahanap ang 2 set na gusto ko. Hindi ko napansin na may mali sa tunong lalaki, masaya kong sinikat ang bikini sa aking katawan. Sisibukan ko para sa iyo. Sige. Akat akong pumayag. Ngunit nang isuot ko ang bikini, medayo na iya para na ako. Ito ay isang light purple na bikini na nakpapatingkat sa aking mapiting balat. Proud kong tiningnan ang aking sarili sa salamin, hindi ko inaasahan na magiging ganuan ako kahanda. Mapalat si Aaron na nakapag-asawang tulad ko. Limabas akong kwarto, hayang inaasahan, nabahani na si Aaron sa aking handa, nakatitig siya sa akin nang hindi kimakirap. Proud akong imikot sa harap ni Aaron, ano sa tingin mo, mahanda ba? Tara na, maglaro tayo sa labas. Nang lilipat-lipat na akong nakahanda para buksan ang pinto, may himawak sa aking braso. Hinila ako ni Aaron papunta sa kanayang habisa, sa sandaling yaon, nakpalit ng swimsuit ang lalaki, ibininah ang kanayang kahindik-hindik na dibdib at makakalaman sa tiyan. Sa hindi inaasahan, napasandal ako sa kanayang dibdib at namila ang aking pisngi. Anong ginagawa mo? Maganda ang suot mo, kaya hindi na tayo lalabas ngayon. Ayokong makita ang iba ang handa mo. Inilahayang lalaki ang biyok ko sa likod ng aking tainga, ang kanayang malalim at magnetis na buses ay nakpabilis sa tibok ng peso ko. Kung ngayon anong gusto mong gawin sa loob ng kwarto? Nakbigay akong nakakalukong ngiti, dahan-dahan akong limapit sa kanayang tainga at himinga halan mo. Lalong timilim ang kanayang mata. Nang makisang ako, kinabikasan na. Nakatayo ako sa harap ng salamin, tinitingnan ang habakas sa aking katawan, ang hindi malinaw na habakas. Ang sama-sama mo. Aaron, nakanghalit ang aking hanghipin, nakpasaya akong parisahan kapag balik ko, papatilihan kita sa sofa sa loob ng 2 linggo o hindi, 2 biwan. Adriel, hindi ako basta-basta inapi.
Pagkatapos ng pakikipagtalo kagabi, napilitan akong itapon ang dalawang maliliit na bikini at pimiling mas konserbatibong damit. Ayokong makatilok ng mahabang panahon hanggang kinabukasan, kung matitilok ako ng ganito, malapit nang matapos ang aming honeymoon. Ang sanaya baach, isang walang katapisang asal na dalampasihan, na pinagsama sa asal na kalangitan, ay tinay na napakahanda. Tahimik na nakupo si Aaron sa salaya, pinapanood akong maklaro, at kung kinakailangan ay tatawagan niya ako para maklakaing sunscreen, kimain pritas, o iminom yaysa. Kailangan ko lang himiharuan at tangkilikan ang magandang bihay, yun lang naman, tama ba? Si Adrian naman ay miserable. Sanay na siyang gumastos ng labis-labis. Kahit na nakairam siyang higit sa 10,000 piso mula sa makakaibigan, kasama ang kanting savings niya noon, mga 20,000 piso lang. Sanay na siyang gumastos ng sobra, hindi naktakal at naubos na ang pera. Si Adrian ay hindi pa nakakahanap ng trabaho sa kabaligtaran, si Candelaria ay lumabas para mahanap ng trabaho, pinasan ang ekonomiya ng buong pamilya. Hanggang ngayon, imasa pa rin sa Candelaria na kinakawang di familia ang lahat ito para pilitin siyang imalis, pinapanatili pa rin niya ang imaang isang mabiting manihang sa harap ni Adrian. Si Adrian naman ay libos na nantig at mas lalo pang nakmal kay Candelaria. Ibinigay niya ang lahat ng pera niya kay Candelaria at nakinig kay Candelaria na lumabas at mahanap ng trabaho. Nachtapos si Adrian sa isang prestiyosong universidad, kaya hindi naging mahirap ang paghanap ng trabaho. Gayunpaman, sanay na siyang maging bosay, isa lang siyang maliit na empleyado sa isang maliit na kumpanya, siniman sa kumpanya ay maaaring itusan siya, paano makakati si Adrian. 3 araw siyang nagtrabaho at nakipag-away siya sa kanyang superior, bilang resulta, kinailangan niyang makbitiw sa trabaho at makbayad sa kanyang superior ng ilang libong piso. Kailangan mong maktis. Kung makpapatiloy ka ng ganito, paano tayo mabibihay? Hirap na hirap si Adrian sa pag-ipon ng ilang libong piso, ngunit ngayon ay nawala na lang ito. Nairita rin si Candelaria, ngunit pinipakilan pa rin niya ang kanyang halit at pinagsabihan si Adrian, hindi mo naman gusto yawn, pero pinapakawa niya sa iyo ang lahat ng ito at sinisisi ka pa dahil wala kang kakayan. Emiko si Adrian at pimilong hayang isang bota na nakakawang mali. Pagkatapos ng hanakdaang araw, sa wakas ay tinanghap din ni Adrian na hindi na siya ang panghanay na anak ng di familia, wala nang humakalang sa kanaya, si Candelaria lang ang patiloy na naktrato sa kanaya ng pareho. Hindi niya pwedeng bahayin ito. Alam kong hindi mo kasalanan, pero ngayon wala tayong pera, wala tayong kapangyarihan, kailangan natin matitong maktis. Nang marinig ni Adrian ang sinabi ni Candelaria, hinawakan niya ang kamay ni Adrian at inilakay ito sa kanyang tiyan. Nandito ang ating anak, kailangan nating maksikap para bahan itong magandang bihay. Talaga. Nang marinig iyon ni Adrian, kimaslap ang kanyang mata. Kaya kailangan mong maksikap. Kung hindi natin mabibahan magandang bihay ang ating anak, hindi ko ito ipapanghanak. Emiko si Candelaria, himihikbi ang kanyang buses. O kaya bimalik ka na lang at makmakawa kay Tito D. Pati na rin sa iyong hatinay na makilang, baka mawa sila sa bata at pabalikan ko. Iwak kang makalala, sisiguradian kong pagsisikapan kung bahan ang ating anak magandang bihay. Nakita ni Candelaria na naging matatak ang mata ni Adrian, ngunit wala siyang sinabi. Ayaw niyang masundan ang makaayapak, ayaw niyang masundan ang makakasinanghalangan sa kaniyang pinakamalalang kalakayan. Kimatok si Aaron sa ilo ko at hinila ako palabas ng kwento at hinaplos ang ilo ko. Makang interesado ka pa rin kay Adrian. Mabilis na ipinadala ang mga dokumento na nakpapatinay na binabantayan pa rin ni Aaron si Adrian. Imiling si Aaron at sinabi sa maikling salita, hindi dahil interesado ako kay Adrian, kundi dahil gusto mong maktsismis, kaya sinadaya kong ipadala ang aking katawan para subaybayan sina Adrian at Candelaria, para lang masiyahan ko sa paktsismis. Okay, ikaw talaga ang pinakamaysay. Timawa ako at hinalikan ang pisngi ni Aaron at pagkatapos ay nakiwan kahat ng ngipin sa kanayang huwapong maka.
Bakit mo aku kinakagat palagi? Naramdaman ang sakit sa kanyang mukha, ang lalaki ay 3 bahagi na helpless at 7 bahagi na nagmamahal. Hindi ba pwede man hagat? Sa akin ka, kahit anong gusto kong gawin ay pwede. Nagbait ako at sinabi. May nang timawasi aron at ang kanyang kakit-akit na buses ay tuminog, siyempre pwede karanghalan kupon hayaon. Pero kanang kailangan kong pumunta sa kampanayan ngayong hapon, kung hindi ka abala, pwede ka pang kimakat ng ilang beses, hindi naman ganito. Agad akong tumalon pababa at kinuha ang isang fase tuwal. Hindi pwedeng sirain ang aking imahe. Hindi nagkamali si Aaron. Isang biwan pagkatapos, naibenta ni Candelaria ang kanyang bahay at timakas kasama ang pera, dahil sanay na si Adrian sa paghastos, hiniling ni Candelaria na ibigay ni Adrian sa kanya ang pera para pamahalaan niya. Agad na pumayag si Adrian nang walang pag-alinlangan. Sa panahong ito, nagtrabaho si Adrian at kimita ang higit sa 10,000 piso, ibinigay niya ang lahat niyon kay Candelaria at nagtabi lang siya ang ilang daang piso para sa kanyang makagastusin. Maingat na binalak ni Candelaria ang lahat, hindi nakita ni Adrian ang animang abnormalidad. Iniwi siya mula sa trabaho kayan dati at nang makaiwi siya sa bahay, natiklasan niyang may ibang nakatira sa kanyang bahay. Tinanong niya kung ano ang nangyari at nalaman niyang naibenta ng may-ari ang apartment. Lito si Adrian na naklalakad sa kalsada, hawak ang kahon haplam na binili niya para kay Candelaria sa kanyang pag-iwi mula sa trabaho. Bakit nangyari ito? Hindi maintindihan ni Adrian, malinaw naman na maayos ang lahat, bakit imalis si Candelaria? Anong mali ang ginawa niya? Ilang daang piso na lang ang natitira kay Adrian, hindi sapat para magrenta ang kwarto para sa isang hobby. Sa gitna ng mahal at masakanang lungsod, walang kimot, wala ring animang pampainit, tangang ang pagkakiril-kiril sa bench sa park ang makakawa ni Adrian, nanghanginig sa malamig na hobby. Hindi makatilog nagsimilang balikan ni Adrian ang nangyari sa kanya sa nakalipas na kalahating taon at sa wakas ay alam na niya kung bakit siya niloko opisyal na siyang niloko. Hindi alam ni Adrian kung tatawa siya o iyak. Hirap na hirap siyang maktis hanghang imaha, nakakalihan si Adrian na tumayo at naglakad patungo sa politistasyon. Niloko siya ng husto, hindi pwedeng imasa si Candelaria na mabibigay ng payapa. Nang isang hakbang na lang siya papalapit sa politistasyon, dimilim ang kanyang paningin at nawalan siya ang malay. Nang bigsan niya mili ang kanyang mata, nasa ospital siya. Timayo ako para bigyan si Adrian ng isang basong tibak. Gising ka na. Ikaw? Bakit ka nandito? Mahaspang ang buses ni Adrian, nahilat siya nang makita ako. Nawalan kang malay sa tapat ng politistasyon, tinawahan kaming pilis. Diretsaan kong sinabi. Bisay si Aaron, alam mo na yan, maraming trabaho sa kampanaya, tama ba? Nang makainom siya ang tibak, huminawa ang lalaminan ni Adrian. Salamat. Walang animan, dapat ko lang gawin ito. Iwinahayway ko ang aking kamay para makpaiwatig na ayos lang, pagkatapos ay imipo ako sa ipuan at tiningnan si Adrian, ano ang plano mo sa hinaharap? Nang marinig yun, nanahimik si Adrian. Alam ko na ang aking sinasabi, kung ayaw niyang sabihin, okay lang. Basta't gising ka na, tapos na ang masaon ko, alis na ako. Hinawakan ng mahigpit ni Adrian ang kanyang kamay, nang handa na akong lumabas ng silid ng ospital, nagsalita siya, teka. Nanay. Nahilat akong lumingon. Bumaba si Adrian mula sa kanyang kama, lumuot sa harap ko, kahit na alam ko ang sagot, nagtanong pa rin ako, anong balak mong gawin? Gusto kong makmakawa sa iyo. Nagkamali ako noon, nabilak ako, sana ay tilinghan mo ako ng malaki, pwede ba? Hirap na mapaliot ang panghanay na anak at himinging tawad ng buong peso, maliwak kong pimayag, sige. Talaga. Hindi inaasahan ni Adrian na mabilis akong papayag. Hindi ako nasisiyahan at simimangot, anong ibig sabihin pagtingin mo sa akin ng hanayan? Isa naman akong mabait at mahandang baba.
Pagkatapos ay kinuha ko ang isang popol mula sa aking bag at ibinigay kay Adrian. Ang dahilan kung bakit ka iniwan ang iyong kasintahan, tignan mo. Agad na kinuha ni Adrian at binasa ito ng mabiti, hindi siya nagpalampas ng kahit isang salita. Hindi pala inosente si Candelaria kayang nakikita ni Adrian. Noong hegeswel pa lang, nagpalaklak na si Candelaria ng bata at pagkatapos ay nagpatuloy siya sa pakikipagbarkada sa isang gripong makawidlam na hindi nag-aral at bumagsak sa universidad, kaya kinailangan niyang magtrabaho ng maga. Sanay na sa katamaran, ayaw magtrabaho ng maayos si Candelaria, hindi siya kumikita ng malaki araw-araw. Pagkatapos ay napansin niya si Adrian, isang mayaman na anak na mayabang, isang iring lalaking pinakamadaling lukuhin. At sa hili ay talagang nagtagumpay si Candelaria sa panluloko kay Adrian. Kung hindi ako limitaw at sinira ang kanyang plano, dapat ay matagumpay na sana siyang nakapasok sa pamilya di. Ang anak sa tiyan ni Candelaria ay hindi kay Adrian kundi sa ibang lalaki. Nang nasa tabi siya ni Adrian, 2 buwan na ang bata sa kanyang sinapipinan. Magiging halata ang paklaking kanyang tiyan sa 5 o 6 na buwan pagbibintis, kaya yun ang dahilan kung bakit agad siyang imalis, kung matitiklasan iyon ni Adrian, mawawala sa kanya ang lahat. Kaya pala ganun. Pinaikot-ikot niya ako na parang isang tangay. Habang nagsasalita si Adrian, tumilo ang kanyang haliha. Gustong-gusto niya si Candelaria. Nakita ko siyang nakaliot sa lipa at imiyak, naktiktik ako at imilang. Hindi dapat hayon isang tao na bilahan silang pag-ibig, kahit na imiyak si Adrian ng malakas, mabilis din siyang nakabawi. Imiyak siya talat ng ilan kahapon at kinabukasan ay nagsut na siyang feast at nagtrabaho sa di korporasyon. Siyempre, inayos ito ni Aaron, nahinat sa pagkakataong ito, hindi na pumunta si Adrian sa kumpanya bilang vice-presidente, kundi nagsimula-mila sa isang maliit na empleyado. Sabi pa ni Aaron, hiwag mong isipin na kaya mong kimain ng hindi gumagawa kung wala kang nakawang tagumpay, paano mo mapapatinayan ang iyong kakayahan? Hano siya kalayo ang mararating ay depende sa kanyang sariling kakayahan. Hindi bababa sa naktapos si Adrian sa isang kilalang universidad, kaya ang pag-unlad mula sa pinakamababang posisyon ay hindi mahirap. Pagkatapos ng ilang buwang pagsasanay, mas naging matira na rin siya. Medayo na siya si Aaron. Pagkatapos imalis si Candelaria kay Adrian, hindi naging maganda ang kanyang bihay. Ang lalaking iyon na nakanghalang amon ay isang tamat na walang permanenteng trabaho, hindi niya at ni Candelaria pinito ang kanilang relasyon nang malaman niyang pinalaya si Adrian sa di familya. Agad niyang sinabihan si Candelaria na timakas kasama ang pera. Magkasama pa rin sila. Siyempre nakinig si Candelaria sa kanya, takot na matakpian sila ni Adrian, agad silang lumipat sa ibang lungsod sa gabing iyon. Noong mayroon silang kanting pera na panggastos at maayos naman ang bihay. 6 na buwan na ang bata sa sinapipinan ni Candelaria, dahil sa pagbibintis, hindi na siya kasing-handang dati. Kahit na hindi sinabi ni Amon, nagsimula na siyang magkaroon ng damdamin pagkasiklam sa kanya, kimiha siyang pera para lumabas at himanap ng ibang baba, palihim sa likod ni Candelaria. Sinanghaling siya kay Candelaria na lumalabas siya para magtrabaho, pero ang totoo ay lumabas siya para maghanap ng Olive. Hindi naman tanga si Candelaria, sa tivang ibig si Amon, may amoing pabangong boba sa kanya, napakalinaw. May iba kang boba.